mag-walking. Yan, maganda na yung mga dahon ngayon kasi autumn laging ganyan maganda yung mga dahon. At saka naglalaglag. Dito, pwede ka dito magtingin-tingin ng mga itik. Ayan, that's nice here. Tapos pag winter dito, napo-frozen tong tubig dito. Ang ganda. Dito lang yan malapit sa amin, nilalakad namin. Papunta tong forest. Maganda dito. Hanggang doon yan, may mga water lily. Punta pala ako dun sa kabila. May water lily. Ang ganda dito. They call it offer platform. Ganyan. Gustong-gusto ko itong ganitong dahon. Oh. Pag nagkaganyan na yung kulay niya. Tapos, malalagas na yan. Ayan yung water lily dyan. Oh, mga water lily. Ito. Pag maglakad pa ng konti, papuntang left side, mayroon dyan artificial na beach. They call it Pinta Beach. Ang ganda doon. Yes! Ja, gehen wir dann weiter. Kannst du bitte Kuya meinen Rucksack mitnehmen? Ayan o, punta na kami diretso ng forest. Ayun. Diyan o, ang daming water lily dyan.